Yun, mga kalakay, eto na siya. SJ7 star. So, nagustuhan ko itong itong binigay sa ating camera na to kasi siya, meron siyang Superview. So, karamihan sa mga motovlog is yun yung hinahanap sa camera mga box. Yung gyro stabilization, syempre yung resolution niya. So, 4K resolution niya, Ultra HD. Then, yung talagang pinakagusto ko is meron siyang Super View. Then, ito naman yung lavalier microphone. Bale, 50 pesos lang siya sa Shopee, mga paps, no? Yan. So, mag-unbox na tayo, mga paps. So, ito siya. So, yan, mga paps. Open na natin. So, ito siya. So, tanggalin natin yung... Bale, ito siya mga paps, no? SJ7 star. Yan. So, open ko siya. Para ma-check natin, bubuksan natin. Yan mga paps. Open natin siya. So, press lang natin to para mag-open yung camera natin. Yan. Naka-open na. Ayan. So, sa setting niya, bale, ano pala to mga paps, no? Kung di ko pa nababanggit. Siya ay touchscreen. Touchscreen to mga paps, yan, no? Oh, back. So, yan. Resolution niya mga paps, meron siyang 4K. Ayan. 16:9. So, check natin. So, ito siya. Yan. Yan. Sobrang linaw kung makikita nyo mga paps. Oh. Ayan. So, napakaganda na ito mga paps. Para sa mga beginner na kagaya ko. So, worth it na ito. Then, ito naman yung Superview. Bale, ito yung nagustuhan ko dito mga paps.